sunny. Very sunny day. Contrary kan? Contrast. Contrary. sa ba? Sa weather update ngayon kasi nga kasalukuyang may malakas na bagyo daw dito sa Philippines and lahat ng ferries from Bohol palabas or lahat ng ferries papasok ng Bohol are canceled, yung lahat ng mga trips nila. And then papunta kami ngayon sa Marcela. Parang Holy Week ang daan. Sa Marcela. Bitaw. Yung daan dito parang Holy Week. Holy Week. Kasi walang tao. Kasi yung mga tao yun, asa ba? Asa lapit? Yan. Basta wala yung daanan. Walang traffic kasi nga yung mga tao kasagaran mostly nasa mall, and then yung iba umuwi din sa mga hometown nila kasi dito sa city kasi kadalasan yung mga nagtatrabaho galing pa ng ibang taga-bukid. Yung mga Iraq nga ngita pa kani kung taron ka. Word nga sa ingon. Taga-bukid ako, I'm proud taga-bukid. Yeah. And we're going to Plaza Marcela. Ikaw, ang singa na ninyo ha? Relax, enjoy, and have... Dili man na bukid mo kay we have a river. Di po sa Kaon. Doon ra po 12 kilometers from the city. Okay. Tawag na, singa na. Tagalanong. Pupunta kami ng Marcela kasi andun si Auntie Orange at si Bibiki. Tagapita. Andun si Bibiki at si Auntie Orange kasi bibili kami ng pang Noche Buena. Simpleng handa lang naman para sa Noche Buena. Para lang may salo-salo after ng Mass. We're here in the parking. Punta na kami. Ay! Good to the pink one go na hayo. Agos. Hi sa video. Okay na may kumpayot oy. Kinihan mo? Bangs. Ina tong giayo yung bang sa tubangan sa video. Be. Hoy. Be. Open na. Nagka ka do? Sakay ka, be. Kapyo to. Nganong gapink lagi mong duha. Zara may ilis-ilis, Zara ligo-ligo. Ise, big girl na deka. Hi. Hi, Hello. Two hours later. Magon sa ta? Where are we going? Magon sa ta, mag-irkon? Kay? Igan. Kademanding baning bataan eh. Hi! We're done sa grocery. Andun na lahat sa likod. Yes. Pila ka karton to, be? Duha. No. Asa na ta sunod? Mga ano pa ta? Mukaan pa ka? Ano pa ka? Asa man ka mukaan?
Mang inasil. Asa imong kanan na to? Tagilig ah. Asa imong kanan na to? May taglima ta. Saan sabi? Sabi? Nawa, magi mong halo-halo. Ano, doy, halo-halo, doy. Yeah, busog na? Busog na ka? Gracias, ina. Salamat, salamat, sa Ate Diyos. Laila. Thank you, Ate La. Thank you, Auntie La! Ya, kinsa hapit ni cry ganiya. Daka! Kay. Sakit lungan! Siksikan Ansa, ang ipon. nganong nawa man to? Kinsay nakaayo sa imong ngipon? Halo-halo! Uli na ta. Bye-bye! Bye. Bye, vlog! Nanay sukod, mami, no? Apa? Tinood or Hapit daw ka. lami? Ato ra unahan ka. Ingna to. Ato unahan. Naa pa na. Oh, naa pa ka ani? Naa? Sabi Hi, Stonge! Hi, Stonge! Hi, Sapa! Hi, Sapa! Ikaw! Ay! Na, pinalit. Nay motor eh. Adso, anak! Po! Katay sa ba? Kasadyaning takna dapit sa kahimayaan panagway nga masanagon. Unsa man? Lahan o bulahan. Hugsa! Hugsa! Kanta. O kaya mo ko kanta. Oh, hugsa! Pili mang ihog na mo! Pili mang ihog! Padya mo. Wa ka na may ihog na mo? Sa mo jo. Kay? Wa mo ko sa rin eh. Wa, di ka kwarta. Unsa mo tuhing kanta naman me? Usangon. Utangan! Usangon ko, hindi usangon. Pwede ka tangan. Ah, Pasko. Hi guys! So, uli namin. Yan, unboxing. Hindi na, abi ang daan. April na po, unboxing yun. Pwede na. Pwede na, sharing. Dapat ko kakulab no sa First is grapes. Para sa nibe? Nanay dati. Ang nanay dati. Mo, nanay? Ako ka nun. Okay, grapes. Kasi, Ato na mo ha? ang beauty sinsa. Next is, ano daw lang? Marshmallow. Oh, no? Sola, amoy ka pa rin nanay. Ano na ba? Pork belly. Labas is. Next is pork. Pork bones. There's a dog. And another one is chicken pie. Wait a minute. Wait a minute. Coffee. Oh, another pork. Day 2. Yo! Kajam. It's December 24. Ramdam na namin si Bagyong Ursula dito sa Bohol. Kung kahapon, ang init ng araw kahit naka-signal number 1 ngayon. Ayan na. Makulimlim na siya tapos umuulan na sa labas. And we're going home! And uwi na kami. So, babalik kami dito sa city bukas. So, doon lang kami mag-Noche Buena. Iniwan namin yung tatlo. So, I hope okay lang sila doon. Ando naman sa Ate Gigi mamaya. So, update namin kayo later. Tingnan nyo guys, maulan na siya. Merry Christmas, Ursula. Blessing to blessing. Okay, update. Ayan. Hi! Prepare na for the Noche Buena. Eat ka? Ano sa'yo may eat? Spaghetti. Spaghetti. Nga, nakakatdog kay Why? Marshmallow. Na-request siya og marshmallow. Di man birthday, no? Oh. Ano na pa ito? Spaghetti. Mga watay, glupit.
2.5 hours later. Hi! Update! Nakaliho na kami. It's almost 7 p.m. here and yung mass is 11:45. Hi, Nanay! Hi, ni Kuya! Hi, Dong! Ay, oh, wa manikita. 11:45 pa yung mass. Kaya, Moit sa mi una. Hello, vlog! Hi, vlog! Hi, vlog. Moit sa mi una. Una-una, among Noche Buena. Kay Dugay, malamong misa. Na, pakita mo na ko sa mga specialty ni Auntie Oreng. Sa first, humba. Wow! Kalami sa humba. Sunod, Noche Buena mo ni. Oh, spaghetti. Next. Caldereta. Alam niya, kasoy. Gutom na ko. Fried chicken. Ang paborito. Oh, kung saan ito rin? Crispy pata? Oh, basta kay nga ni. And the dessert, narito. Yay! Mag-prepare namin. So guys, kay Bagyo man na ay na-stranded, 'di ba daghan? Napod mi na-stranded are. Tara pakita mo na. Nay na-stranded na. Oy, ansa mga barkuhan na-stranded nang? Sa mga barkuhan nang? Asa mga kapadong? Bukol. Asa kapadong nang? Dog. Matog. Tubo. Na-stranded. Na-stranded ka sa Bagyo nang? Oh. Asa man ka? O pa kay kaon? Wa pa? So, this is our simpleng Noche Buena. Simpleng handa para sa simpleng pamilyang Pilipino. Hinagmay. Yes. Yo! Shout out to Auntie Oreng kay siya tanan nagluto ani the best. Super. Hoy makalupig. Let us, our Lord, and this by this which we are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen. To Father, to Son, Yay! From thy bounting. Pasko! Pasko! Nay! Pasko, Nay! Sinong manulong? Pasko! Ina! Merry Christmas! Ina! Merry Christmas. Kuya, gimamanguan, mga inasal. Kaya mo, kilala mo yung chef, oh? Road na? Wapain taon ka ilis. Pupakailis eh. Libagjo. Magsipon. Hi mga ka-jam! We're back! It's 1:20 a.m. here and it's blackout! Merry Christmas! Just got home from the midnight mass dito sa chapel namin. And super blackout dahil sa typhoon. Buti na lang merong emergency light dito kaya medyo maliwanag ang buhay. And bukas na lang, o mamayang umaga na lang kami kakain ulit. Kasi ngayon matutulog na kami kasi ang dilim-dilim. Walang kuryente. Tapos umuulan pa. So, later na lang. Tomorrow. Merry Christmas! Dali, haplag na. Hi, mga bababisita. Mga bababisita. Yes, hi. Hi. Ano sa tayo maingin sa vlog, de? Hi, vlog. Hi, vlog. Ngata. Insiga na. Ay, toothbrush, pang toothbrush eh. Uy, prosa. Nilagbas ano. Patak. Ayay na. Nilagbas sa video. Merry Christmas!
Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Nagadundong, pagkanahan. Ha? Wag ka na? Ako nag-bright ka, uy, bright. Bumanday ka na. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Merry Christmas. Salamat. Galing Salamat naman lamang kamumu. Sago naman yun. Amo naman balik ko isa. Ha? Isa pa yung kanila. Siniga. Salamat siya. Merry Christmas. Tigtanaw, So yun guys, no? Alam mo ka dyan. It's 7 p.m. We're back in the city. Yes. Yeah, Merry Christmas. It's our 8th Christmas together. Yeah, Lingin balik-balik ko na, ingon-ingon. Anong photo mo? Siopaw. So, ano may kaingon? Ano masasabi mo sa Christmas? Anong masasabi ko sa Christmas? Bitaw, Christmas is supposed to be celebrated. Celebrated? Kinahanglan i-celebrate it together with your family, loved ones, so katong mga tao nga gusto nimo makauban ana. So like us, gi-celebrate na mo ni sa iyang family, and then tomorrow to make sure Lunes para mag-celebrate pod with my family. So it is kanang once in a year ni nga celebration, so dapat ato ning lubos-lubusin. Cause di na mabalik ang oras pa, di ba? Muna mo na-realize. Nasa tiwali ni Father today? Hindi. Father. Diba? So, muna. So, Merry Christmas mga ka-jam, and then hopefully kamo po diha nag-enjoy po mo sa iyong pag-celebrate sa iyong Pasko. Christ is here, diba? Yes! Christ symbolizes his light. So, bisan pag unsa kagit-ngit atong magian karon, di ta mao kalang tuon kay naay kahayag sa puluyon. Amen! Amen! Yes, nakadungog din ko sa iyang wali. In darkness, we can appreciate light in darkness. Yes! So, that's all guys. I hope you like our video. And please don't forget to like, comment, subscribe, and share. Click Yeah. the notification button. for our new videos soon. So, God bless you. God bless you. Blah, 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 blah. Merry Christmas!